Maglagay tayo ng maraming ilaw sa bahay. Hirap talagang magkalisod, ang hirap talaga. Adoy, hindi ko makaan. Bago tayo mag-start sa baba, dito muna tayo sa taas. Ang gagawin ko dito sa taas mga loves is maglagay lang ako ng ilaw sa ating mga bintana. Paano ba ito? Plano kasi ni Tami, gusto niya sa labas yung ilaw, like yung ginagawa niya 3 years ago. Pero sabi ko sa kanya, marami ka nang naramdaman, ayaw kung lumabas ka sa bintana at doon ka sa bubong maglatay-latay. So nahadlok, natakot talaga ako. So sabi ko, wag kang ganyan. This time, yung mga window lang yung ating lalagyan. Nahirapan ako dito mga loves kasi merong table dyan sa ating opisina. So, nahirapan ako kasi hindi ako pala makapasok doon sa windows ilalim. Pero, buti na lang flexible itong mga paan ni Inday. At pagkatapos ko doon sa ibabaw ng ating bahay, ibabaw talaga, o diba? So, punta tayo sa labas, pero bago tayo mag-start na ikot-ikot ito doon sa ating railing, i-on ko muna ito mga loves kung gagana ba. Usually, ang ilagay namin ditong ilaw is yung mga colorful mga loves, pero this time, sabi ko gusto ko yung parang, like, warm light o diba yung parang may pagka-yellow, may pagkaputi kasi maganda po siya kapag may snow. So ngayon itong ilaw na nagustuhan ko is 3 lang po pala sa amin kasi meron kaming extra, inikot-ikot ko sa aking Christmas tree, so kaya 3 lang. Sabi ko sana po magkasya po itong 3 dito sa palibot sa ating railing. So yun yung ginagawa ko at ang lakas-lakas ng hangin mga loves. So may ulan daw kasing darating. So naglagay na naman ako ng ating jacket no kasi po ay ang ginaw as in sakit sa mata yung ginaw mga loves, yung hangin at yung ginaw sobra grabe. Yung kamay ko nanginginig na. Bakit ko to ginagawa ngayon na wala si Tami? Kasi kapag andito si Tami, tumutulong yun. And then ang daming plano na ayaw ko. Yung like umakit sa bubong, magpunta doon sa harap ng bahay, yung kahoy doon, lagyan daw niya ng ilaw. So kapag mahuhulog yung asawa ko, adoy ma-heart attack na naman ako nito mga loves. Kapag may mga plano yan, iba-iba, nakakatakot. So kaya ako kailangan kong unahan siya. So dito na tayo sa hagdan. Sabi ko, paano ko ito higdan? Oy, paano ko ito gagawin? So buti na lang meron tayong utak. Charot, utak talaga. So yun ginagawa ko. Buti na lang talaga naisipan kong parang ipaikot siya and then punta sa ilalim ng hagdan kasi may hagdan dyan. At yung hangin, hindi na mapigilan mga loves. Lumalakas talaga siya. At habang nag-ano ako dito, meron akong ginagawa mga loves. So meron akong hindi inaasahan mga loves na nagugulat ako. Sus, itong si Tami talaga. So mamaya makikita niyo, nagugulat ako. Mamaya. Ang lakas ng hangin. Ang ginaw. Lakas ng hangin pero kailangan kong maglagay ng light. So, lakas-lakas ng hangin. Oops! Nahulog tuloy, di ba? Ang lakas. Nahulog tuloy kayo. Ang ganda nito, pero masakit ito na dahon ba? Ito siya. Masakit siya hawakan, kaya tinitrim ko palagi. Pero maganda siya pag ngayon na time kasi meron siyang bunga, look. No, meron siyang pula na bunga. Liso. I think kinakain ito ng ibon eh. Ito siya. Pero masakit po ito hawakan mga loves. Para siyang needles o para siyang karayom. Sobrang Ito na, i-continue ko lang ito bago tayo maulanan kasi may ulan daw ngayon eh. Bagyo. Ito yung sabi ko mga loves sa inyo. Nagulat ako. Oh my goodness. Napaisip ako tuloy, so ano na ngayon. So explain ko sa inyo mamaya kung bakit po ako nagugulat at parang naiirita sa ginawa niya. Explain ko, bago kayo explain ko mamaya kung bakit mga loves. Hindi ko ito inasahan. Bago tayo magwala, kasi Paskong Pasko, kailangan natin maglagay ng light. So ngayon naisipan ko dito din sa ating wall, no, maglagay ng ilaw. So kasi meron ako ditong ilaw din na nagugustuhan din na parang maganda din siya. So kaya ilagay natin. Hello mga loves, problemado itong asawa ko. Hindi ko alam kung ano pwede kong bilhin sa kanya sa Christmas. Ang hirap kasi niyang bilhan ng gift sa Christmas. Ay, pumasok ako kasi sobrang lakas ng hangin sa labas. Kaya pumasok ako kasi bago ituloy pa rin itong ating hagdan. So, nahirapan ako mga loves kasi naghanap ako kung ano yung regalo ko sa asawa ko, no? Kung ano yung ko bigay sa kanya sa Christmas kasi siya yung tao na ang hirap niyang bilhan. So ngayon sabi ko sa kanya, nag-mention ako, meron bang heater na, nag-mention ako sa kanya ba kung meron bang heater na yung electric ba na hindi delikado, pang outdoor na heater. Nag-mention lang ako sa kanya. I think alam na niya kung ano yung bibilhin ko.
So ngayon, inunahan pa ako mga loves. Bumili siya. Adoy, heater. Propane. So, kailangan pang gagastos ng propane. Kaloka talaga. Yun. Bago kan ganyan kasi siya. Kasi kapag bibilhan siya ng kailangan maunahan ka. So, ito naman ko, sinabi ko sa kanya, tinagtanong ako. I think alam na agad niya na yun yung bilhin ko. Masakit ang mata ko sa hangin. Sobrang lakas. Ang ginaw din. So, yun yung nangyari. Bumili na siya ng kanya. So, ngayon, mahihirapan na ako maghanap nitong regalo. Kasi, mahirap yan bilhan ng regalo, mga loves. As in, sobrang hirap. Hindi ko alam kung anong gagawin. Ay, ngayon, bumili na siya ng sapatos. Diba? Ang dami. Ang daming sapatos. And then, so, yun sana bilhin ko sa, niya. Then, daming binili. So, ngayon, hirapan ako, sabi ko. Baka pang manigarilyo siya sa labas ba? Meron siyang magagamit. Kasi sobrang ginaw. So, naunahan na naman ako. Kailangan ko magtanong sa kanya. Yung mga, kung meron ganun, hindi ba delikado? Kasi alam nyo na si Tami, mga, baka sasabog. Ito, natakot tuloy ako. Propane yung binili niya. So, ngayon, maghanap na naman ako kung anong bilhin ko. Ang hirap nitong bilhan, iwan ko na lang. Mamaya siya, pag uwi niya, sabihin ko talaga sa kanya. So, yun mga loves. Ay, ang sakit ng mata ko sa hangin. Hindi ko kinaya, pumasok ako, sobrang lakas. Baka lilipa rin yung yung ating ladder. Ay, buhay. Nagdubli-dubli nga ako kasi sobrang ginayaw. Plus hangin pa, diba? Doble. So, ngayon, hindi pa ako tapos. O, ngayon, nag-stop na naman yung hangin. Kaluka man itong, itim yung langit. May ulan kasi. Ulan, mga loves. So, mag-cut po ako ng pinaka-end niya. And then, lanlanon na kinakin. Lanlanin. Initin ko siya konti. And then, kainin ko siya, mga loves. Kasi si Tami, pauwi na siya. Nag-dry na naman ito. Bakit kaya magda-dry man itong lamb nga naamang ko tubig? Magkakain ako ng konti ba na lamb para lang maibsan itong sakit ng ulo ko. Grabe sakit ng ulo ko. Maglanlang tayo lang, mga loves. Maglanlan. Alam ko marami kayo hindi kumakain ito pero masarap lang. Masarap siya, mga loves. Ang sarap. Karniro po ito. Ako kung kumakain kayo ng mga gamey na pagkain like kambing, ibang lasa pero by gamey siya ba yung lasa niya is basta para siyang wild pig. Wild. Cucumber. Masarap talaga. Ito din cucumber na wad, ana. Sarap. Pero
Alam nyo, masarap ito. Pero, mas masarap yung steak. Mm. Ito yung problema kapag matagal yung asawa. Kakain ka na lang. Kahit wala pa siya. Ang sarap kainin ng bone. Mm. I'm not a failed man. So he meant the qualities of a knight, Mr. David. Mr. Vivian, the qualities of a knight, if you please. Qualities of a knight, purity of Ang sarap mga labs. honor, virtue, integrity. I Mm. have those. Well, most importantly, is he chaste? Chased. Dude, I was getting chased when you were a little weird, buddy brought me over here on the plane. Chaste. C-H-A-S-T. Mm. Celibate. Yeah, I know. Mm. I was making a joke. You know, that I Mm. just, a And then pagkatapos nito, inom ka na maraming tubig para wala masyadong masakit ulo. It's not like